Nitong Hunyo, nagpositibo sa COVID-19 ang isang trabahador ng MRT sa North Avenue. 32 ibang trabahador ang kanyang nakasalamuha. Halos kalahati sa kanila nagpositibo sa COVID-19. Ganito kabilis makahawa ang sakit na COVID-19, kaya habang wala pang bakuna, napakahalaga ng contact tracing. Dahil maaari itong makasagip ng buhay. Gaano kabilis ang contact tracing sa Pilipinas? Ang contact tracing ay proseso ng pagtukoy sa mga taong nakasalamuhan ng may sakit para ma-isolate sila at hindi na makahawa pa. Sa tulong nito, maaaring matigil ang pagkalat ng virus. Hindi bago ang solusyong ito. Nung lumitaw muli ang bubonic plague noong nakaraang siglo, ginamitan ito ng contact tracing. Malaki rin ang papel nito sa pagmapa ng mga virus tulad ng HIV, bird flu, at pagsugpo sa Ebola sa West Africa noong 2014. Ito rin ang susi sa tagumpay ng mga bansa tulad ng Vietnam, South Korea, at New Zealand sa kanilang laban sa COVID-19. May 3 hakbang ang contact tracing. Una, ang pagtukoy sa taong maaaring may COVID-19 o nagpositibo na. Kailangan siyang ihiwalay at bigyan ng karampatang lunas. Pangalawa, alamin kung sino ang mga close contact o nakasalamuhan ng may sakit 2 araw bago lumabas ang sintomas ng COVID-19. Ang mga close contact ay ang mga nakausap ng pasyente na hindi bababa sa 15 minutos at 1 metro lang ang layo. Nakasama sa espasyo ng 2 oras mahigit. Kapag natukoy na mga close contact, dapat agad silang makakarinig sa contact tracing team. Sasailalim ang mga close contact sa mabusising interview para punan ng close contact profile form. Pangatlo, kung mayroong sintomas ng COVID-19 ang mga close contact, dapat agad silang ihiwalay. Sa mga walang sintomas naman, kailangan silang mag-quarantine at obserbahan ng 14 na araw. Sa lahat ng ito, dapat nagagawa sa loob ng 2 araw mula nang matukoy ang taong posibleng may COVID-19 o nagpositibo na. Ngunit ayon sa World Health Organization o WHO, mabagal ang contact tracing sa Pilipinas. Madalas daw kasi, hinihintay pang makuha ang resulta ng COVID-19 test na inaabot pa ng ilang araw o minsan linggo bago simulan ang contact tracing. Mismong ang senadora si Sani Angara, naranasan ito. Halos 1 buwan ang inabot bago siya nakatanggap ng tawag mula sa isang contact tracer. At ang iba, hindi natawagan tulad ng journalist na si Howie Severino. Kulang rin ang mga contact tracer sa bansa. Rekomendasyon ng WHO, isang contact tracer sa kada 800 tao. Para sa mahigit 100 milyon na populasyon ng Pilipinas, kailangan natin ng 135,000 na contact tracer. Ngunit sa ngayon, mahigit 50,000 pa lang ang meron tayo. At huli, hindi rin masinop ang paghahanap. Naaalala niyo pa ba ang unang 3 kaso ng COVID sa bansa? Yung 3 turista galing Wuhan, China. Mahigit 1,000 tao ang nakasalamuhan nila. Pero halos kalahati lang ang na-interview at naobserbahan. 61 ang nagpakita ng sintomas ng COVID-19. Ang unang kaso naman ng local transmission o Pinoy na nagkasakit kahit hindi bumiyahe. Si patient number 5 na pumunta sa prayer room sa Green Hills Shopping Center. Hindi rin natukoy kung saan siya maaring nahawa hanggang sa pumanaw na. Kung nakikita nila na mabagal, rekomendasyon nila yan o komento nila yan at iti-take note natin yan. Ang contact tracing natin, we can generally say na nag-i-improve siya. Lalong-lalo na nung nagkaroon na tayo ng partnership with the DILG para isagawa ito sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Kung matatandaan mo dati, ang Department of Health, kami lang talaga ang gumagawa niyan together of course with the local health officials. Pero napagkasunduan at napag-agrihan through the Interagency Task Force na ang DILG na ay kasama na sa mamumuno dito sa contact tracing activities. Ngunit may mga lugar kung saan matagumpay ang contact tracing. Sa Baguio City, mababa ang kaso ng COVID-19 sa tulong ng kakaibang pag-atake nila sa hamong ito. Una,
Hindi na hinihintay pa ang resulta ng COVID-19 test bago simulan ng contact tracing. At ang mga close contact na nakitaan na ng sintomas, binibigyan ng Rapid Diagnostic Test o RDT. Pangalawa, ang mga contact tracer sa Baguio, magkatambal na health worker at pulis. Mahigit 20 pulis ang tumutulong sa contact tracing sa Baguio. Paramedical person and the policeman, magkaibang skills nila eh. Pag sa policemen, I guess they are better when it comes to investigation, mga ganon. So it comes in handy also and their cognitive skills. For us kasi sa health, medyo yung compassionate yung pag-interview din namin, mga ganyan. So we have other skills but combined together, nakakatulong talaga. 2 barangay health centers ang pinamumunuan ni Dr. Helen Colwan sa Baguio City. 10 ang kanyang contact tracers, 6 sa barangay Engineers Hill at 4 sa barangay Scout Barrio. Ang mga contact tracer na ito ay sila ring mga nurse at midwife ng health center. The first patients we had was, syempre medyo tuliro at saka hindi rin yata maganda yung experience niya nung nalaman niyang positive siya. May mga katanungan sa kanya na kung ang sagot niya ngayon is this, the following day, pag you have to confirm mga sasabihin niya, medyo nalilihis na sa dating info na binigay niya. So sometimes we have to go back to the patient 2 to 3 times. Lahat ng datos agarang ipinapasok sa kanilang website na napakaayos. Makikita mo pa sa mapa kung nasaan ang mga kumpirmadong kaso. Dagdag pa riyan ay pinasok rin ni Baguio City Mayor Benamin Magalong ang mga teknolohiyang nagamit niya nung siya'y hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Philippine National Police. Ito yung case management analysis system using a very expensive software. Yun na yung ginagamit namin dito. Nakikita namin kagad yung gaps, na yung kakulangan ng aming contact tracer, na-address kagad namin yung mga gaps, lalo-lalo na sa link diagram. Kaya nasusundan namin talaga yung mga contacts nung contact. Pero uli kaming ginagamit uli na bagong technology, yung GIS naman, para sa geospatial analysis. Ang agarang pagsasagawa ng contact tracing sa Baguio mukhang nagiging influencer na sa ibang lugar. Nitong Hunyo, nag-anunsyo ang IATF na nag-ahanap sila ng mahigit 80,000 pang contact tracer. Pwede mag-apply ang mga graduate o kahit hindi pa tapos sa nursing, medtech at iba pang medical profession katulad ng midwifery. Ang sweldo, nasa 15 hanggang 30,000 piso. Meron ng contact tracing app sa Pilipinas, ang staysafe.ph. Ngunit may ilang IT experts na nag-aalinlangan dito dahil sa privacy concerns. Masyado raw kasing maraming impormasyon ang hinihingi ng app kumpara sa mga inanunsad sa ibang bansa. Samantala, ang ilang mga nagbukas sa establishmento, naglagay na ng mga QR code para makatulong sa contact tracing. Ngayon na hindi pa tapos ang pandemya, bawat minuto ay mahalaga dahil maaring katumbas ito ang pagligtas ng buhay.